Ito, 50 pesos. Ayan, oh. Ito, magkano tulingan mo? 100 lang yan. Yan, oh, 100 pesos, 5 piraso na po, no? 1 kilo na yan. Tulingan. So, lumot po natin ay 220 ang per kilo. So, ang kilo naman po dito ng hipon ay 260, no? So, sa yellow pinto na po ay meron din pong tumpukan sa halagang 100 piso. 50 pesos, no? Banak. Ayan. Yan po ay masarap idaing, no? Salay ginto. 50 pesos din po, no? Ayan mga bisugo. Napakarami nilang bentahan po dito ng mga isda, no? 50 pesos. Napakasariwang salay-salay at bisugo. Gano'n yung bitbit nyo, Nay? Isang ganito? Ayun, ito po 50 pesos. Ito po 100 pesos, no? Masarap i-meatballs to. Tang dilat. At kabeta, no? 50 pesos din po yan ang tumpukan. Iyon, 100 pesos ang per kilo. Boss, wala kang bangus, ha? Malang ano ngayon, bangus? Dito po ay 130 ang per kilo ng pandaing na bangus. Magkano yan? 140 kilo. Ayo, 140 ang per kilo, no? So, ito po, magkain tumpukan mo dito, Lodi? 150. Yun, 150 pesos, no? Yan, ganun kong ganda, oh. Magkano kilo mo ngayon yan? 140. So, mababa po rito, no? 140 po yung per kilo. Ang ganda ng pagkasariwa ng ating galunggong dito. So, may matambaka rin po siya, oh. Tambaka 120. O, yun, oh. Matambaka po, 120 ang per kilo, no? Ang tulingan. Magkano sa galunggong? 140. Tulingan 120. So, sa tulingan naman po ay 120 ang per kilo, no? Lodi. Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon sa Malabon, tumpukan kung saan ay maraming namimili at talagang sulit ang iyong pera dito sa halagang 50 pesos at 100 pesos sa tumpukan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na mag-explore dito sa Malabon, tumpukan. So tara, let's go! Alright, so yan po yung ating mga kababayan, no? Napakarami po talaga ng naghahanap ng mga murang presyo dito sa Malabon. So mag-aalam-alam na po tayo ng mga presyohan dito ng tumpukan. Idol, magkano yung tumpukan mo ng galunggong? So 100 pesos, no? Kahapon dito tayo bumili ng galunggong burot. No, murang-mura po sa halagang 100 piso, no? 9 na piraso at malalaki. Yan, 100 pesos po yung mga nakalatag na galunggong, no? May burot. Ito 50 pesos, ayan, no? Ito, magkano tulingan mo? 100 lang yan. Yan, no? 100 pesos, 5 piraso na po, no? 1 kilo na yan. Tulingan. So, lumot po natin ay 220 ang per kilo. Salamat. So, dagsa po ang galunggong burot dito sa Malabon Fish Market, no? Ang dami pong galunggong na mabibili po talaga rito. So, yan po yung mga tumpukan po ng pusit at dalagang bukid. So 50 pesos, 100 pesos, talagang meron ka nang maiuulam, no, sa pagkainan. So ang kilo naman po dito ng hipon ay 260, no? So yellow pinto na 120 ang per kilo. Boss, 120 na lang. Yellow pin. Ayaw nyo ba? Bahala kayo. Magkano yung tumpukan? Ay, sandan. Sandan niya. So sa tumpukan po ng tulingan, no, 100 pesos po, no. So 6 na piraso ang isang plato sa halagang 100 piso. Tumpukan ng galunggong ay 100 pesos din po, no. Grabe ang Malabon Fish Market sa galunggong, napakaraming at dagsan-dagsa, no.
So sa yellowfin tuna po ay meron din pong tumpukan sa halagang 100 piso. Alright. So sa bisugong maliliit, no, meron din pong tumpukan. Ayan, no. So sa bisugo po doon ay nagkakahalaga po ng 50 pesos ang tumpukan. So ito naman po yung tumpukan po ng dalagang bukid, 100 pesos. Yan, no, marami na, isang tumpok, oh. 50 pesos lang po yan, no, bisugo. Alright, so talagang ating mga kababayan dito ay nag-iikutan upang makakita talaga ng mga murang presyo ng isda dito sa Malabon Fish Market. ₱50 pesos, no? Banak. Ayan. Yan po ay masarap idaing, no? Sa halagang 50 pesos, yan po yung tumpukan, no? Mahigit 1 kilo po yan, no? So, gulyasan po ay 100 pesos ang kilo. 260 naman ang per kilo dito ng pusit lumot. May sapsa po tayo dito sa halagang 50 pesos. At salay-salay ginto, 50 pesos din po, no? Ayan mga bisugo. Napakarami nilang bentahan po dito ng mga isda, no? 50 pesos. Napakasariwang salay-salay at bisugo. So, may bitbit po rito. 50 lang po yan. Magkano yung bitbit nyo, Nay? Isang ganito? 50. Ayun, ito po 50 pesos. Ito po 100 pesos, no? Masarap i-meatballs to. 50 sariwa, pamprito, pamakiniwa. Yan po yung mga 50 pesos po dito na bentahan ng isda, no? 50, madami na. 100 lang yan tayo, 50 tayo. So, isdang dilat at chabeta, no? 50 pesos din po yan ang tumpukan. So, ayan po yung laman ng tuna, oh. 120 ang per kilo, no? Lupin tuna. Ate, 50. So 50-50 ang mga presyuhan ng isda po dito, no? Chabeta at bisugo. Masarap pong ipaksiw. Sa gulyasan naman po ay iyon, 100 pesos ang per kilo. Boss, wala kang bangus, ha? Malang ano ngayon? Bangus? Ah. Yan na, 100 pesos po ang gulyasan, no? Murang-mura pa rin po talaga ang mga bentahan nila dito ng mga isda dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga viewers. Viewers ni Boss Lando Explorer. Dito po ay 130 ang per kilo ng pandaing na bangus. Shout out po Ate Pam. Shout out. So 50 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong. So napakarami pong galunggong ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Alright, ang ating mga kababayan po dito sa Malabon Fish Market ay dagsa at talagang naghahanap ng mga murang presyuhan ng isda dito sa Malabon.
So presyo po ng ating lapahita dito no, 120 at sa lapu-lapu ay 160 ang per kilo. Bangus Dagupan, yan po yung mga presyo ng ating isda dito sa Malabon Fish Market, no? Pareho lang. Eh magkano ang yellowfin tuna? 140. Bangus 180. Yun po yung presyo ng paninda ni nanay po dito sa Malabon Fish Market, no? Yung isang piraso na walang hindi mangilo, no? Yung yellowfin tuna. Madarating ko lang galing Market 3. Ayun lang ako dumating. Thank you kuya, sukli mo. Kapili na po yun ako. Kapili ka na. Ate, bangus sa bukan. Wanin po ako. Shoutout, Boss Lando. Shoutout sa'yo, Lodi. Pabili ngayon ng sili. Oo nga, naubos na, oh. Laban na laban tayo, guys. Singit tayo sili pa Maxiwa, mahal na. Mahal na yung sili pa Maxiwa, kaya na pinagkatukaan natin to. 10-10, no? Kada tupukan. Pwede po. Pwede mag-request dito, ha. Huwag na lang makakantahin. Gawa tayo ng ano dyan, singing contest. Shoutout. Makakantahin na. Shoutout sa'yo, Lodi. Magkano yan? 140 kilo. Ayo, 140 ang per kilo, no? Go. Go talaga. Alright, so dito pasok tayo, no? May mga nagbebenta rin po dito ng mga isda, no? Akala ko 120 yung ano. Akala ko matanda. So, ito po. Magkain tumpukan mo dito, Lodi? Yun, 150 pesos, no? Yan, ganun kong ganda, oh. Magkano kilo mo ngayon yan? 40. So, mababa po rito, no? 140 po yung per kilo. Ang ganda ng pagkasariwa ng ating galunggong dito. So, may matambaka rin po siya, oh. Tambaka 120. O, yun, oh. Matambaka po, 120 ang per kilo, no? Ang tulingan. Magkano sa galunggong? 140. Tulingan 120. So, sa tulingan naman po ay 120 ang per kilo, no? Lodi, salamat. Alright. So, sa sistema ng kalakalan at kalakaran dito sa Malabon Fish Market, no? So, ang ating mga tumpukan ay napakamura po ninyong mabibili dito. So, sa mga presyon talaga ay sulit na sulit para sa ating mga kababayan. So, hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-a-update sa Malabon Fish Market. Enjoy and visit po sa pamamalengke po rito. God bless po. Bye-bye.